Sang sandalinis kami ay ini sa Dios namin awang minimiti ave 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 Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay laging sumainyo lahat at sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo may karapat dapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Ina lahat po. Sa Ina inaamin din. ko sa, sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, inyo mga, mga kapatid na lupa akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa puso ng mahal birhen ay naghanda ka ng tirahan sa iyong banal na espiritu, ipagkalob mo dahil sa kanyang panalangin na kami maging mga templo ng iyong kaluwalhatian, alang-alang sa anak mo, si Kristong Panginoon namin, na bubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang sa hanggan. Amen. Magsiyo muna ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal, inuutosan kita sa ngalan ng Diyos at ni Kristo Jesus na hahatol sa mga buhay at mga patay. Alang-alang sa kanyang pagpaparito at paghahari, ipangaral mo ang salita ng Diyos. Napapanahon man o hindi, hihikayatin mo pagsabihan at patatagin ang loob ng mga tao sa pamamagitan ng matyagang pagtuturo. Sapagkat darating ang panahon, hindi na nila pakikinggan ang wastong aral. Sa halip, susundin nila ang kanilang hiling. Mangangalap sila ng mga gurong walang ituturo, kundi ang mga bagay lamang na gusto nilang marinig ibabaling nila sa mga alamat ng kanilang pansin at hindi na nila pakikinggan ang katotohanan. Kaya maging mapagpigil ka sa lahat ng oras, pagtiisan mo ang mga kahirapang dumarating sa iyo. Gampanan mo ang tungkulin ng isang mga ngaral ng mabuting balita. Tupdin mo ang iyong mga tungkulin bilang tagapaglingkod ng Diyos, ako'y iaalay na dumating na ang oras ng pagpanaw ko sa buhay na ito, puspusan akong lumaban sa pagligsahan, natapos ko na ang dapat kong takbuhin, Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kakamtan ko na ang korona ng pagtatagumpay, at sa araw na yaon, ang Panginoon na siyang makatarungan hukom ang magpuputong sa akin ng korona, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik na muli niyang pagparito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Tunay akong nagpupuri, nagpupuri buong araw. Akin ngayong ihahayag ang taglay mong karangalan. Ngayon ako'y matanda na, 'wag mo akong babayaan. Katawan ko'y mahina na, kaya ako'y huwag iiwan patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan ako naman samantala ay patuloy na aasa patuloy na magpupuri pupurihin ka tuwi na pagkat ikaw ay dakila patuloy kong isasaysay maghapon kong ihahayag ang dulot mong kaligtasan patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan Pagkat ikaw, Panginoon, ay malakas at dakila, ang taglay mong katangi ay ihahayag ko sa madla. Sa pulpa sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan. Hanggang ngayon, sinasambit ang gawa mong hinangaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Tutugtugin ko ang alpa, pupurihin kitang tunay. Pupurihin kita, O oh Diyos, dahil sa iyong katapatan, mga imno na papuri sa ahal pa ko'y tutugtugin, iuukol ko ang tuktok sa iyo, banal ng Israel. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Magsitayo na po ang lahat.

Ah, na ang Diyos na lumikha, ang pag-asa at adikha, Alleluia! Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pinupuri, papuri, papuri. sa iyo, Panginoon. Taon-taon tuwing pista ng Pasko, ah, ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta sa Jerusalem at ang labing dalawang taon na siya, pumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa. Pagkatapos ng pista, sila'y umuwi na. Nagpaiwan si Yesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang. Sa pag-aakala ng isa na si Yesus ay kasama ng isa, nagpatuloy sila sa maghapong paglalakbay. Nang malaman nilang hindi siya kasama, siya'y hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Hindi nila siya matagpuan, kaya't sila'y bumalik sa Jerusalem upang doon hanapin. At ang ikatlong araw, natagpuan nila si Yesus sa loob ng templo. Nakaupong kasama ang mga guro. Nakikinig siya sa kanila at nagtatanong. At ang lahat ng nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan. Nagtaka rin ang kanyang mga magulang nang siya'y makita. Sinabi ng kanyang ina, Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang-balisa na kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo. Sumagot si Jesus, Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama? Ngunit hindi nila naunawaan ang pananalitang ito. Si Yesus ay yung kasama sa Nazareth at naging isang masunuring anak. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Mga kapatid, ang ibanghelyo ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna ang lahat. Mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. At binabati rin po natin ang ating mga kapatid na nagkikipagdiwang po sa atin ng banal na misang ito sa mamagitan ng social media platform na buhat sa iba't ibang uh, dako ng Pilipinas at mundo. Magandang umaga po sa inyong lahat na nagkikipagdiwang ng misang ito via online. Ngayong araw po, pinagdiriwang natin ang kapistahan ng kalinis-linisang puso ni Maria. Um, ito'y ginaganap natin kinabukasan ng uh, kapistahan ng kabanal-banalang puso ni Jesus. Kahapon po ang kapistahan ng kabanal-banalang puso. Kaya ngayong araw po, pinagdiriwang naman po natin ang kapistahan ng kalinis-linisang puso ni Maria. Ang debosyong ito, mga kapatid, ay nagsimula noong labing isa o unang bahagi ng ikalabing dalawang siglo. Kaya matagal na po, ano po? Matagal-tagal na. Ito po ay mas naging tanyag sa mga magitan ni St. John Woods na nagpalaganap ng debosyon sa dalawang uh, puso Debosyon sa kabanal-banalang puso ni Jesus at sa kalinis-linis ang puso ni Maria noong ika na raang taon. Ang debosyon na ito ay mas napag-ibayo nang si Maria Mahal na Birhing Maria mismo ang magsabi sa kanyang aparisyon sa Fatima kung saan hiniling niya na hiniling ng ating mahal na ina na magkaroon ng debosyon sa kanyang kalinis-linisang puso bilang daan patungo sa pagkakaroon ng kapayapaan sa mundo at pagbabalik ng mga pagbabalik loob ng mga makasalanan. Napakaganda mga kapatid at nais ko pong ito'y pakatatandaan natin. Ano po? Pag sinabi nating debosyon sa ating mahal na ina sa kanyang kalinis-linisang puso, wag nating kalilimutan na mismo ang ating mahal na ina sa kanyang aparisyon. Ano po? Sa Fatima, siya pong humiling. No? Siya pong humiling na magkaroon ng debosyon sa kanyang kalinis-linisang puso, alang-alang sa pagkakaroon ng kapayapaan sa mundo at panunumbalik ng mga makasalanan. Napakaganda. Ano po? Napakaganda. Wala nang mas makapagpapatibay ng debosyong ito, kundi mismo ang ating mahal na ina. Magandang punto na ito, mga kapatid, Nagaling mismo sa ating mahal na ina na magdibusyon tayong lahat para sa kapayapaan ng mundo at pagbabalik loob ng makasalanan. Kaya pagnilayan po natin kung anong mga mahalagang bagay at ang kahulugan ng kalinis-linisang puso pagdiriwang natin anong mahalagang bagay sa pagdiriwang natin sa kalinis-linisang puso ni Maria. Ang pag sinabi kalinis-linis ang puso ni Maria mga kapatid, ito'y uh, kumakatawan sa tatlong mahalagang bagay. Pagmamahal, siyempre una, kalinis-linis kalinisang puso ni Maria, walang bahid ng kasalanan. Pangalawa, ito'y sinasag sinasagisag nito ang kanyang pagmamahal sa Diyos na walang pasubali. At pangatlo, ang kanyang pakikisalo at ambag sa pagtubos ng kanyang anak sa sangkatauhan. Kaya tatlong punto una, kalinis-linisang puso, malinis na puso. Alam po natin na ang ating mahal na ina ay ipinaglihing walang bahid dungis ng kasalanan. Immaculada konsepsyon Hindi man po tayo uh, Uh, pinang, uh, pinaglihi na katulad niya ito'y paanyaya sa atin ano po na linisin natin ang ating mga puso na si Maria malinis dahil siya'y nakipagtulungan sa grasya ng Diyos at tayo rin naman ano po mga kapatid hindi man tayo pinaglihi katulad ni Maria na uh, walang bahid dungis ng kasalanan kasi ito'y pabor na para lamang sa kanya subalit mailalayo po natin ang ating mga sarili sa kasalanan kung tayo po ay katulad ni Maria ay makikipagtulungan sa grasya ng Diyos no pakikipagtulungan sa grasya ng Diyos na linimalinis ang ating mga puso kaya nga po dito sa dambana ng uh, Uh, kaya po church, ay parati yan may confession. Doon ang paglilinis natin. Mulit, mulit muling nagsisimula tayo sa paglilinis po ng ating mga puso. At uh, sa pagkakaroon ng malinis na puso, ay magkakaroon din po tayo ng malinis na buhay. Diba't sinasabi po ni Jesus sa banal na kasulatan, na hindi po, ang pumapasok sa bibig ng tao ang nakapagpaparumi sa kanya sa mata ng Diyos. Hindi po yung mga kinakain natin na may kahalo mga pamahiin kasi makapagpaparumi yan sa iyong pagkatao, sa iyong imahin sa mata ng Diyos. Hindi po yan. Sabi ni Yesus, hindi po. Ang nakapagpaparumi po sa atin ay ang mga galing sa ating puso ng mga kabuktutan, kahalayan at lahat ng uri ng karumihan na nanggagaling po sa ating mga puso. Ayan. Kaya kung tutularan natin si Maria, magipagtutulungan po tayo sa grasya ng Diyos na mulit-mulit tayong magbabago, aahon, babangon, dahan-dahang, aangat sa kabanalan sa mamagitan ng palagiang pangungumpisal at magipagtulungan sa grasya ng Diyos. Mga kapatid, Mangyayari sa atin ang uh, sinasabi ni Jesus muli sa banal na kasulatan, maging banal kayo tulad ng ama, ang ama at ako ay banal. At tulad ni Maria na malinis ang puso. Pangalawa, ang kalinis-linis ang puso ni Maria, mga kapatid, ito'y eh, sumasagisag din ng uh, kanyang lubos na pagmamahal sa Diyos. Kaya salungat po ito sa inog ng mundo, pagmamahal sa sarili. Pag sinabi po nating pagmamahal sa Diyos, hindi po sentro ang sarili sa kanyang buhay kundi Diyos ang sentro ng kanyang buhay. Kung bakit pumapasok ang kasakiman, pagiging makasarili mismo kasi ang tao ay naginagawa gawain sentro ang kanyang sarili lamang puro sarili kapakanan lahat puro sarili walang iniisip na kap na tung tungkulin sa Diyos at tungkulin sa kapwa kaya tularan po natin ang ating mahal na ina muli tayong hinahamon na magkaroon tayo ng ibayong pagmamahal sa Diyos kaya nga itong pagmamahal ni Maria sa Diyos ay nauwi sa pagtatalaga ng sarili, paglalaan ng sarili sa Ama, sa Diyos mismo. Kaya nga po, uh, ang tugon niya sa Anghel Gabriel, narito ang alipin ng Panginoon. Alipin ng Panginoon. Ang kanyang tawag alip, sa kanyang sarili sa mata ng Diyos ay alipin. Noong panahon ni Maria mga kapatid, magkaiba ang alipin at katulong. Waat na noong panahon nga walang katulong. Alipin. Ang alipin noong panahon ni Maria ay para bagang para kang bagay lamang, hindi tao, walang karapatan at ikay pupeding bilhin at pupeding ipagbili. Ang iyong buhay ay nakasalalay sa kamay ng iyong amo. Kaya nung sabihin ni Maria, ako'y alipin, ang, narito ang alipin ng Panginoon, na bang sinasabi niya na ang aking buhay ay nakasalalay sa kamay ng aking amo na, na Diyos at hindi ako magdidesisyon para sa aking sarili sapagkat ang aking sarili ay inilaan ko na sa kanya sa kanyang lubos na pagmamahal di ba't ang ganda ano po ha lubos na pagmamahal sa Diyos kaya inalay niya ang kanyang sarili buong buo dahil sa pinairal ni Maria ang at sinunod ang kalooban ng Diyos ay ito'y napanatili niya rin ang kaba kanya kabanalan at kalinisan ano po at ang uh, pangatlo mga kapatid ay pagkikisalo sa pagtubos ni Jesus, pagambag sa pagtubos na ginawa ni Jesus sa banal na krus sa ating pong uh, uh, kaya nga po ang uh, ating imahin ng kalinis-linisang puso ni Maria itoy ay napapalibutan ng rosas at may nakatarak na punyal anong ibig sabihin ng nakatarak na punyal ito po yung uh, uh, simbolo ng kanyang hapis bilang ambag ng dinanas ni Jesus ng pagdurusa sa sa pagtubos niya sa atin Mary shared in the suffering of Christ in order to save the humanity. Ang uh, ating pong narinig na ebanghelyo ay isa po yung sa mga hapis, ano po, isa sa pitong hapis ni Maria. Kaya nga sabi niya, Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang-balisa kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo. Balisang-balisa. Ano po? Kaya habang ginagampanan ni Jesus ang kanyang uh, misyon, andito naman si Maria nakikihati, nakikibahagi ng kanyang uh, pagdurusa. Ang uh, pinakarurok ng hapis ni Maria bilang ambag ng pagtubos ni Jesus sa uh, atin ay noong kalungin niya ang wala ng buhay na katawan ni Yesus nang ito'y ibaba sa banal na krus. Ito'y, meron tayong imahin ng pieta. Di ba't uh, uh, halos lahat hin ng nanay ay ganun talaga. Sabihin na lang natin, 99.9% ng mga nanay ay talagang mahal na mahal ang kanilang mga anak Kaya't uh, anuman magkasakit lang ang anak, ay luba silang nagdurusa. Lalo tigit pag namatay ang kanilang anak, lalo silang nagdurusa. Lalo silang nagdurusa. At ito'y naramdaman ni Maria mula nang makikita niyang nakabayubay si Jesus sa krus hanggang sa ito'y eh, uh, kalungin niya nawala ng buhay, doon niya mas naramdaman ang pait ng uh, pagtubos sa Sanlibutan pero inako ni Maria bilang ambag ng uh, ating sa ating kaligtasan mga kapatid Bakit sinabi kong 99.9 mga mga uh, nanay ay lubos na nagmamahal Kasi po mayroong mga nanay na isasakripisyo buhay ng anak alang-alang sa sariling kapakanan alam na po natin ang ibig kong sabihin. Father, ay eh, hindi ko itinuloy ang aking pagbubuntis. Ah, uh, nakakapanghina po ang ganyan, ano po. Pero ah, uh, ito, ito tinuturuan tayo ng mahal na Maria, ano po, lubos na pagmamahal sa Diyos ay dapat ano yon, lubos na pagmamahal sa Diyos. Itatala, itatalaga ang sarili sa Diyos at aambag sa pagtubos ni Kristo at iaalay ang sarili buong-buo sa Diyos. Kung nais natin mga kapatid na matularan ng ating mahal na ina, hayaan natin na akayin tayo sa landas ng kabutihan at kabanalan. Gustong-gusto ko pong nakikita ang isang ina na akay-akay, hawak-hawak ang kamay ng kanyang anak na nag-aaral palang paano o nagsisimula palang lumakad. Yung mga uh, three years old o 2 years old, three years old na bata uh, makikita dyan sa daan. Naawa ko sa bata pero kinakailangan yun matutong maglakad. Hinahawakan ng nanay ang kamay ng anak at hindi masyadong matuwid, hahakbang ng hahakbang ang anak. Maganda yan. Sa imahin na ganyan, mga kapatid, katulad din tayo ng mga anak ni Maria, no? O katulad tayo ng mga anak na hindi pa marunong maglakad sa daan ng kabanalan. Ayan, kumbaga katulad tayo ng dalawang taong gulang na ang humakbang at maglakad ay hindi pa matuwid. Kaya hayaan natin na hawakan ni Maria ang ating mga kamay na sa ating pagdiriwang ng kalinis -linis, kanyang kalinis-linis ang puso ay upang tayo makalakad. Saan tayo lalakad? Katulad ng, ng mahal na ina, makalakad tayo sa kabanakakalinisan ng puso. No? Malinisan natin ang ating mga puso sa pangungumpisal at lumago sa kabanalan. Akayan nat, akay natin hawakan ng ating mahal na ina ang ating mga kamay at tayo'y palakarin upang may talaga at may-alay ang sarili sa Diyos at hindi maging makasarili. At panghuli, hayaan po natin na hawakan ng ating mahal na ina ang ating mga kamay at tayo'y kasama niya ay umam, umambag din ng, uh, sa, ng, uh, uh, sa ginawa ni Kristo sa pagtubos sa atin. Bakit? Ginawa ni Kristo ang pagtubos sa atin. Umambag ni sa Maria ang panghuli na aambagjaan sa ating katubusan ay tayo rin naman. Kapag ginawa natin ang ating mga tungkulin bilang may pagmamalaking mga anak ng Diyos, ibig sabihin, nag-aambag din tayo sa ginawa ni Kristo sa Banal na Cruz para sa atin. Kaya po, uh, hayaan natin ang ating mahal na ina na akayin tayo sa landas ng kabanalan, sa landas ng kabutihan lalo ngayong pinagdiriwang natin ang kapistahan ng kanyang kalinis-linisang puso. Magsitayo na po ang lahat. Mga kapatid, idalangin natin sa Diyos, na, Diyos ng papagmahal nating Ama, na sa pagsunod natin sa halimbawa ni Maria, sa tuwina ay hanapin at tuparin natin ang kanyang kalooban. Ang ating pong itutugon, ilapit mo kami sa iyo, O Ama. Ilapit mo kami sa iyo, O Ama. Ang simbahan, naway maipakita ang kagbabaang loob ni Maria sa pamamagitan ng kusang loob na paglilingkod sa Diyos at sa tao. Manalangin tayo. Ilapit mo kami sa iyo, O Ama si Kristo naway makatagpo ng isang bukas na tahanan sa puso ng mga tao katulad ng natagpuan niyang nakahandang tirahan kay Maria. Manalangin tayo. Ilapit mo kami sa iyo, O Ama. Ang tunay na diwa ng pananalangin naway tumimo ng malalim sa puso ng mga tao upang marinig nila ang daing ng mga dukha kung paanong lumagos ito sa kalinis-linisang puso ni Maria. Manalangin tayo. Ilapit mo kami sa iyo, O Ama. Ang mga may karamdaman sa katawan at pag-iisip, nawa'y makatagpo ng kagalingan at ginhawa sa makapangyarihang pamamagitan ni Maria. Manalangin tayo. Ilapit mo kami sa iyo, O Ama ang mga nasa bingit ng kamatayan naway umasa kay Maria bilang pinanggalingan ng kanilang lakas at kaginhawahan ng loob katulad noong siya ay nakatayo sa paanan ng krus ng kanyang anak. Manalangin tayo. Ilapit mo kami sa iyo, O Ama. Diyos na aming Panginoong Guro, linisin mo ang aming mga puso upang tanggapin namin si Kristo na iyong anak ayon sa diwa ng pananampalataya at pagsunod ni Maria. Hinihiling namin ito sa mamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagitain ang iyong buhay na inihalay Nang tayo'y magdiwang bilang isa sa bayanay Magsitayo na po ang lahat manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal ama namin lumikha ikaw ay puspos ng awa at pagibig sa tanan at dahil sa iyong pagibig na nag-uumapaw Ibinigay mo sa amin ang buktong mong anak na pinakamamahal. Ipagkalob mong kami makaisa nang lubusan upang ang pagsamba sa iyo'y marapat naming maialay sa kanyang pamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalam maging ina ni Yeso Kristo, ang mahal na nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumagawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhem bilang iyong abang alipin, na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunobos namin. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunye sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawa niya ang kalis muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo to sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalin namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob na kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. E sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, Lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig, kaisa ni Francisco na aming papa at ni Jose na aming obispo at nang tanang kaparian. Halalahanin mo rin ang mga kapatid nam na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pangindapati kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahalabiring Maria, ina ng Diyos, ni San Jose ng kanyang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa hanggan. Amen. Kasama ng ating mahal na ina, tayo po'y manalangin ang panalangin itinuro sa atin ng ating Manonobos. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iyadya mo kami sa lahat ng masama hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumain yung lahat. At sumaiyo rin. Magbahaginan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, narito si Kristo ang kordero ng Diyos na nag-aalis at nagpapatawad ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang manginanyayahan sa banal na piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. lamang landas dahim wala sa aming pagnalaya sa katiliman buhay na punong pangani pangamba Ikaw ang wala sa karagat

mahal na Panalangin mo kami sa Diyos Ama upang si Kristo'y aming antungan sa dunga ng landas matagpuan. Santa Maria, Mahal namin niya Panalangin mo kami sa Diyos Ama Upang si Kristo'y aming nandungan Sa dulo ng landas pa. 三落难 Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Sa darating na June 22, 2024, Sabado, magkakaroon po tayo ng binyagang bayan para sa mga batang 0 to 7 years old handog sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Sa mga nagnanais, maari kayong pumunta sa records office ng parokya na matatagpuan sa ground floor ng Cardinal Sin Building mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Para sa mga katanungan at detalye, maaari kayong mag-message o pumunta sa FB page ng parokya. Ang huling pagpapatala o pagpapalista ay sa June 18, 2024, Martes. Mga paalala sa mga nagsisimba, pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat, sumunod po tayo, maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa iyong piging na pag-ibig na banal, ay nagmamakaawang iyong pagbigyan upang si Kristo ay makalarawan sa lupang ibabaw at maging marapat na makatambal siya sa kalangitan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat. Ating dasalin pambansang pagtatalaga sa kalinis-linisang puso ni Maria. Dumudulog kami sa iyong pagkalinga, mahal na ina ng Diyos. Habang sinasambit namin ang bawat kataga ng awiting ito na daang taon nang dinarasal ng simbahan ni Kristo. Pumaharap kami sa iyo, aming kalinis-linisang ina. Kami na bumubuo ng katawan ni Kristo sa bayang ito ay nagahayag ng aming pagtatalaga at paghahabilin kung saan napapaloob. Una sa lahat, ang pag-asa at agam-agam ng sambayanang Pilipino sa kasalukuyan o ina ng sambayan ng nagagalak na tawaging Pueblo Amante de Maria, bayang sumisinta kay Maria, batid mo ang lahat ng aming pagdurusa at pag-asa, natatanto mo bilang ina ang mga tunggalian sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, ng liwanag at kadiliman na ngayon ay hinaharap ng daigdig. O ina ng aming bansa, dinggin mo ang aming hibig na tahasan naming iniahatid sa iyong puso, bunsod ng banal na espiritu. Yakapin mo ng may pagmamahal ng ina at lingkod ng Panginoon ang aming sambayanan at bansa, na ngayon ay ipinagkakatiwala at itinatalaga namin sa iyo, dahil sa hangad namin sa bawat isa at sa buong sambayanan, ang isang mabuting buhay sa kasalukuyan at ang pagkakamit ng buhay na walang hanggan. Dumudulog kami sa iyong pagkalinga, mahal na ina ng Diyos. Huwag mo na tanggihan ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan. Mahal naming ina, itinatalaga at ipinagkakatiwala namin ang aming sarili, ang aming pamilya, ang aming bayan, ang aming arkidiosisis sa iyong mapagmahal at kalinis-linisang puso mula sa pagkamuhi, karahasan, mga paglalaban labang nagahati at sumisira sa aming bayan. Ipagadiya mo kami mula sa paglabag sa buhay ng tao, lalo na sa buhay sa sinapupunan. Ipagadiya mo kami mula sa pagpapalas, papalapastangan ng karangalan ng mga anak ng Diyos. Ipagadiya mo kami mula sa lahat ng uri ng kawalan ng katarungan sa lipunan, ipagadya mo kami mula sa kahandaang labagi ng mga utos ng Diyos, ipagadya mo kami mula sa kawalan ng pangunawa sa mabuti at masama, ipagadya mo kami mula sa kasalanan laban sa banal na espiritu, ipagadya mo kami. Hibik naming pakinggan o mahal na ina ni Kristo, lakip nito ang aming pag-asa at mga pasanin, ang mga paghihirap ng bawat isa at ng buong bayan. Ipakita mong muli sa kasaysayan namin bilang isang bayan ang walang hanggang kapangyarihan ng pagliligtas, ang kapangyarihan ng maawaing pag-ibig. Puksa inawa nito ang kapangyarihan ng kasalanan at kasamaan sa amin. Papanibaguhin nawa nito ang kalooban at budhi ng bawat isa. O Maria, ina ni Jesus at aming ina, ikaw ang aming buhay, aming katamis, ang aming katamisan at aming pag-asa. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na po ang Jesus na sereno. Inhayag mo sa mamagitan ng krus ang walang maliw na pagibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kahilingan na ang iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang sa kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa mamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang pangako nila noon sa binyag, na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon walang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang kapayapaan ng puong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Haginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman Ang iyong anak na si Jesus Santa Maria, na ng Diyos Ipanalangin mo kaming Makasalanan ngayon at kung Kami Mama Matai Kame